Pag Ilocano ang bisita natin, kinirok. Pero kapag Kapampangan tayo kakain, single. Single. Ano, bigyan mo kami nga pusak ng ano? Shanghai. Shanghai. Saka suka, yan yung ano, lumpiang gulay. Gusto mo magkamay o kutsara? Kutsara tinidor na. Yan o, yung almusal namin ni Boss Arnel. Thank ko na lang yung vlog mo. Hindi na ako mag-ano. One hour later. May bisita tayo. Si Boss Arnel, maaga. Ano lasa ng buko juice natin, Boss Arnel? Manyaman. Manyaman! Naimas. Ilocano, no? Ilocano. Ilocano kami din magsalita. Ilocano. Maaga kaya tayo kay Parin Darius. Oo. Nando si Kuya Dad, sing na. Pinakita niya yung kanyang mga Mga halaman. Mahilig sa halaman si Kuya Dads. yung bagong nabili niyang forest. Ang dami niyang ano ngayon, no? Mga halaman, iba-ibang klase na. Magaganda. Hilig niya yung pag-aalaman na yun. Pinapayo sa akin. Ikaw nag-ayos. Kaya pala magaganda yung ano ngayon. Hilig lang. Mahilig pong mag-ride si Boss Arnel. Yung motor niya, ang ganda ng motor niya. So, saan ka nakakarating, no? Biskaya. Biskaya. Pag kasi nalaon yun, nabura. Hoy! Kaya parang maganda. Ikaw lang mag-isa. Solo ride. Solo ride. Ay, si Ben. Si Ngayon Ben. Malapit sa amin yun, sa Inaban. Lagi niyang pinapanood yun kay Ilocano niya. Ngayon Ben. Kamaga umalis sa bahay niyan. 5:30. Galing na kay Paring Darius. Si Sir Darius, 6 o'clock. Gising na yan. Maraming lakad. Umalis, alas 7, maalis na siya, di ba? Maraming lakad yan. Busy tao yan. May bagong kape si Paring Chris, Kape Joe. Kape Joe. Hindi pa ako nakapunta eh. Minsan nakapunta kami. Opening nasa Biskaya ako. Lagi ka sa Biskaya, no? Oo. Kasi nandun, may mga clients din ako doon, tapos yung mga bonsai ko nandun. Yung binablog mo, nandun. Teka, doon ka Hindi na ako talaga. nakakapag-vlog. Oo nga, nakikita ko dati binablog mo. Doon ako pinanganak, doon ako nag-high school. Paano ka napunta rin sa Pampanga? Nung after high school, hindi naman naglayas, kundi lumipat lang. Ikaw mag-isa? Pampanga. Hindi, yung mga kapatid ko kasi nasa Chain ko na eh. Okay. So, yun. Na. Kasi Boya walang- bunda, Jo. Tinatanong ko kasi. Ano to, interview? Interview! Idol ko to idol ko. Pero masarap, lasang Starbucks yan. Hintayin mo yung Shanghai, patitingin ko sa'yo. Dito ka na mag-almusal. Magpapasinangag tayo. Wow! Hintayin natin, Di pa naman ako marunong tumanggi, boss. Dito ka. Sige.